itong very prestigious award na ito. So, ang Is it po, are you aspiring to secure that SGLG for the province Yes. or for the whole municipalities? for the province po. Wow. So, For the province? yes, sir. Wow. Kasi if you Entirety. will take note, kung baka sa ano, ang ano po baga, ang province, composed din ka mga municipalities. Yes. So kung baka sarong lawas lang tinda. Opo. So therefore, kung i-compare mo sa lawas Kitawo, any defect sa sarong parte Exactly. will affect the totality. Yes So po, meaning, sir. pag medyo maluya ang mga ibang munisipyo, affected ang Yes. province. Performance. Kaya oo. ang province po talaga ang nagmo-motivate kumbaga Okay, para sa tapos we guide them also Mhm. by capacitating them. Mhm. Nagpo-provide po kami ng mga training na kailangan para po kung ano man yung mga nire-request natin sa kanila na mga action, well guided po sila para ma-perform din yung mga necessary na kailangan nilang gawin sa mga LGUs. So dito po sa sinasabi kong Seal of Good Local Governance, meron po yang 10 governance areas Okay. na nire-rate. And one of the governance areas po is the business friendliness and competitiveness Ayun. governance area. Okay. So dito po sa governance area na ito, ang office po namin ang naatasan na mag-comply sa lahat ng requirements po Wow. ng SGLG under that governance area. So kahit baby pa po nga kami, sir, Pero nasabi niyo pong baby pa kami, pero may achievement. talagang in less than 2 years po namin na in Yay. existence, and very proud po ako to say na lahat ng staff ko mga job order and mga bata pa talaga, sir. Mga 20-something, mga fresh graduates, pero Matitibay. nagabayan naman po natin ng tama and nakapag-perform naman po kami. So ngayon po, isa sa hinihingi dyan sa SGLG is a province should at least be on the top 20 Yes. of the award po ng cities and municipalities competitiveness index. Index. So you have to be on the top 20 para po To qualify for the makakomply ka SGLG. sa isa Sa sa isa maraming lang. requirements. So proud po ako na i-announce na Yay. si Albay Is- ang the only province in the whole Bicol region to make it to the top 10. Oh my kinikilabutan talaga God. ako, sir, kasi And- hindi po madali yun Tama, na totoo po. makapasok tayo. Ano ka mo, number 9 ka mo, ano? Rank Number 9, top 9. Yes po. So, ngunyan? So, before po, nung hindi pa po tayo LADIP officer, maganda na rin po talaga yung performance si Albay. We were ranked number 14. Wow. And then po nung naging LADIP officer po tayo with Yeah. close coordination na sa mga agencies like DTI and with of course the very strong support from our beloved governor din, Yes. Attorney Edsel Grex Lagman, nung inopen po natin sa kanya yung proposal na we really have to capacitate the LGUs po so we can get or perform better po dito sa CMCI. We have Yes. to conduct trainings, seminars. Approved naman po agad ni Gov. So, Wow. ang ginawa po natin, we sought for the help of DTI and sila po nag-invite naman ng mga magagaling na speakers to guide our CMCI focal persons and our local chief executives po. Wow. So you're talking about the municipal also. Yes. So what we did is we conducted an orientation, CMCI orientation, wherein we invited the local chief executives, the mayors. Pinassign po natin sila ng commitment. Talagang hiningan prinaso natin natin sila yung ng commitment na LC. mag-support dito sa CMCI last year. Yes. So marami pong mayors ang nag-attend Syempre, po ng oo. ating orientation dyan sa Pepperland. And nakakuha po tayo ng magandang result. So from rank number 14, umangat tayo Sa to rank number- number 11 last year. Last year, number 11. So, 11 syempre, hindi tayo tayo. titigil doon, sir. Yes, Iba ang oo. albayano, di ba? Correct. Kailangan, mas gagalingan. Albay matibay nga tayo. So, Kasabi-sabing uragon. Yes. Kung dayan Oo. mga so this year, Yay. sabi ko kay Gov, pa seminar po tayo ulit.
retooling session naman po Wow, ang ginawa retooling. namin. Ayan. So, retooling session with again the local chief executives and the CMCI focal persons of each of these 3 cities and municipalities. And then po, nag-attend sila ulit. Full support sila Wow. ulit. Nag-attend. This is a 3-day training. So, from rank number 11, 11 to we're rank now Number nine. 9. Bravo. Duman po sa 15 municipalities and 3 cities, gabos po sinda nagsali na sa CMCI. Collaborative effort po ito ng lahat. Kumbaga, kung may isang buong cake, lahat Lahat po sila. mayroong May share. contribution. Oo. Yes. Wow. So therefore, gabos po na munisipyo, gabos na siyudad, May- suminali may, na po. may ambag. May ambag. Opo. Kasi there was a time Opo. before na igwa mga 2, 3 na dai pa kadto nagsasali. Kasi Opo. ang mentality ninda kadto is whatever we do, dipisilon makipag-compete sa mga developed and mga urbanized Yes. cities and municipalities. Opo. So yan ang mindset. Yes. Not knowing na through the CMCI, unang-una mabibisto ang sa indang munisipyo. Tama. Number 2, Exactly. investors will know Yes. kung ano itong mga preparations, ready na infra and other Yes. requirements. And number 3, this can serve as a tool para maaraman ka ng investors kung sa areas na pwede mag-invest. Exactly. Kasi kung maluya ka sa infra mo, dahil ka pang tubig, baka pwede silang lumaog duman. Exactly. So, I think that's the mindset na dapat naaraman tulos ka mga LGUs. Yes. Na ang pagsalid dyan sa CMCI is not really for the purpose of competing Yes. with the developed and urbanized, but rather to make your area known. Yes. Actually po, the Seal of Good Local Governance is a measurement ng performance ng buong Pilipinas. Opo. Yes. Opo. About LGU. Pero mas mabigat po ang CMCI because Oo. this is global. Global po Correct. ang Opo. measurement dito. So kapag ikaw ay awardee, you're being recognized not just in the Philippines but sa buong mundo po. Yes, so. So very important na makakuha tayo ng spot dito. So commend ko lang po if you would Sige po. allow me. Okay. Sige lang. Yung mga malaki po ang naging contribution para makuha po natin ang award na to. So I would like to mention po Mayor Geraldine Rosal po and si Ma'am Priscilla, yung kanilang CMCI focal person. Regular yan awardee ang Yes city. po. City of Nagpermisin na Legazpi. nag-anuhan kang Naga City. Naga Yes, very competitive po talaga ang Naga City. So, ito pong CMCI, they measure the performance of the LGU in 5 categories po. So, that is They call it the pillars. Pillars. 5 Yes po. pillars. 5 pillars. 5 pillars: government efficiency, and then resiliency, economic dynamism, infrastructure, and Infrastructure. innovation. And innovation. So sa 5 pong ito, pasok lahat si Legazpi. Wow. Yes. I mean, And, 4 out of 5 of these pillars, pasok po si Legazpi. So under government efficiency, rank number 7 po sila. And then sa economic dynamism, rank number 5. Wow. And then sa infrastructure, rank number 4. And then sa innovation, rank number 6. So sa resiliency lang po sila hindi nakapasok sa top 10. So dahil po dito, Oo. sila po ay nag-number 3 pa rin overall pagdating Yes. sa most competitive Competitive component cities. cities. So number 3. So malaki Wow. yung Congratulations. ambag po nito LGU ni Legazpi. Legazpi dito sa So, nakuha nating meaning award. sila ang nagbigay ng big push sa probinsya. Yes po, kasi if I'm not mistaken, parang 36.11 po yata ang overall percentage na nakuha natin. And out of that, 20 Came from Legazpi. came from Legazpi. Wow. And kahit si Ligao City po, ayan, si May Sir John contribution Oscar, din. Oo. kahit hindi, Aquino, kahit hindi man sila naging awardee, Uh-huh. but pangalawa po sila sa malaki ang naging Contribution. ambag. Contribution. 14.5% Wow. came from Ligao. Ligaw. Uh-huh. And then tobacco, 11.8%. Wow. But I think there is one pillars na awardee ang tabako. Yes. Last year, Last year. top 3 po sila most improved. Most And improved. this Oo, year, most improved. si Kamalig naman po
ang Ang most nakapasok. improved. Rank number 4 sila sa most improved municipality. So, after Tabaco po, ang malaki din ang naibigay na contribution is Daraga, 9.1%, Wow. followed by Ginubatan. Nag-step up din si Ginubatan, 5.5%. So, kahit yung mga iba pang LGUs po, lahat sila May mayroon po talagang contribution. Pero contribution. can just imagine kung gabos Kung na lahat, strive oo, kung na gabos. mag-angat Yes po. ang ranking Yes. dakulang bagay po para sa Opo. probinsya because ang probinsya, ang ranking ng probinsya Nakadepende. nakadepende Yes. sa ranking kang Sa individual performance. LGUs Yes. taken together. Yes, sir. As Oo. one. Opo. So, Alright. kailangan lang po natin mas i-motivate po sila. Iyo po. And then, again, i-refresh po yung memory ng mga LFs, ng mga local chief Local- executives. yes, LCEs. Na ito po yung talagang Push. i-push pa po natin sila na iparealize na once po tayo ay na-recognize as one of the most competitive Competitive. province or municipality or city, ang impact po nito, ang recognition is global. Yes. Once Yes. you have an award, it means you're ready. Yes. Yes. Meaning, pag kaya awardee, ang gusto sabihin kaya that your place is ready Yes. to accept investors. Investors. Yes. And you know the impact ka mga investors. Yes, sir. Kaya una dyan, so, provision of employment. Yes. Of course, Gosh. may employment, may income. May income. And if they're utilizing local resources, so Yes. there's value addition. Yes. Na imbis na ibibenta mo siya as a raw, pwede process na siya. Yes. So, dakulao na bagay. Opo. Mhm. So, yun po, very proud kami ng achievement ng baby office namin na lady po dito Imagine, sa ano, Albay. 2 years And pasok po kami. We were able to submit all the required ano ba ito? Yung mga ni-require po sa amin to pass the SGLG po for Wow. under the business friendliness and competitiveness. So, meron po tayong sariling local investment and incentive code. Yes. Napa-update po natin yan noong 2023. We have Local our own investment in and incentive incentive code. So, code. iba na po muna ng bago. Yes. Yes. How do you call that? Revised? Napa-revise po namin yung ating code noong 2023. So, updated po siya. Wow. Although, ang revision naman pwedeng gawin anytime. Anytime. Yes. Opo. So, And we have our own public-private PPP code, partnership code. And yun nga, top 10 tayo sa CMCI. CMCI. Yun po, Pasok. yung mga nire-require. So, naka-submit po tayo ng lahat ng yan. Kaya, pasok kami sa business friendliness and competitiveness po. Siguro Nung magayunon if all assessment. the local officials Oo. shall have the same mindset. Yes. Correct. Which will support ang Yes. efforts, ang programa kang provincial government Yes. towards developing the capacity of the LGU to cater to the needs of the investors. Ano? Yes po. So, kami naman po dyan sa Lady po Office, syempre, laging nakasuporta dyan si Governor Grex. So, pag present po namin sa kanya yung mga ideas namin and nagustuhan po niya, talagang full support naman po siya lagi sa amin. Kaya kami naman sa Lady po ay nagpe-perform din ng maayos kasi suportado po kami lagi ni Go. Ayun. So, yun po. And part po ng mandate natin, syempre, to help the MSMEs dyan po sa, since may background naman po tayo ng konti sa broadcasting and mass media, ako po ay proud graduate din ng Bicol University Communication Arts graduate din po tayo. So, ginamit ko na rin po yun, sir. Very good. Every Monday and Wednesday, meron din po akong sariling program Program. dyan sa Albay PIO Net TV. And we provide a platform for business owners, lalo na po yung mga kabubukas pa lang na mga negosyo, to Oo. promote their businesses. Ini-interview ko po sila 1-hour program. Wow. So they can mention to the public their struggles, their success stories, yung mga background story ng kanilang business. So, Monday and Wednesday po yan. So, every week we do that. And then Wow. after that,
the interview, we write a success story. Mhm. And ngayon po, ila-launch namin this Friday yung very first Lady Po Business Magazine po namin. Business magazine. Yes, sir. So we compiled all the success stories of the business owners that we have interviewed in the program, and i-share natin yung kanilang istorya. Sana ma-share man sa Samuya. Yes, sir. I'll Kasi be that sure. will be a very Yes. rich source of information. Yes, sir. And Unang-una- it's a proof. It's a proof Yes. that once you open a business in Albay, posible na maging successful ka. Yes. Mhm. Kasi maganda magbukas ng negosyo dito. There are businesses like Ben's Bakers na matagal na rin po in existence. Yes, halo na. Fortunate enough kami to have them interviewed. Ah. And ang proud po ako dun sa program ko na simple lang naman siya. Pero ang na-appreciate ko po dun sa program ko is yung Yung story inspiration behind the business. Yung kanilang Yes. humble beginnings, yung Yes. struggles, and yung ang pinagdaanan nila to get to where they are now. Ma-share mo lang yun sa public. Once kumain ako ngayon sa Ben's Baker, sa ano, mas may deeper appreciation ako. Yes. Kasi mas nakilala mo. Dito sila nag-umpisa, ganito lang to dati, pero May ngayon, personal touch na ano. Yung ano pala nila, puhunan nila, ganito lang. Pero so, through that program, we hope to inspire and motivate others to also open their And own that program is businesses. part already of the activities kang Lady Po. Yes, sir. Aha. Yes po. So part So, of the So, Manila as well. in short, what you're saying now, ang sinasaramta is, unang-una, ang ginagawa nindo, support the LGUs towards para sa participation and sana maglangkaw ang ranking Yes. because ultimately that will pull up, Yes po. push up the ranking ng probinsya. Yes. And then igwa na kamong revised new edition of the local incentive and investment code. Yes. And then igwa kamo ki advocacy program. Yes, sir. So other than this, ano pa po ang ibang ano nindo? Ang sa indo mga nasa isip na gibuhon para po maging kapakipakinabang ang Lady Po sa satuyang mga intended beneficiaries who are mostly businessmen. Pero sa atyan mo na po rin bago niyan, mahanap buhay mo na kita. Alright. Hatod sa Indokal, Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited Aluminum Hydroxide Magnesium Hydroxide Simeticon Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Revicon Tablet, lakas na kaya ang ambisyon mo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado. Sa pamilya, ganado. At syempre, kapag good times, ganado. Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastructure
Magpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan? Baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa akong may picture to na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Natatabang na puong baga ito. Sinda kita ika-ako biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God.
Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright, maray na hapon giraray po. Mabalik kita sa programang Negosyo Time na Miyerkules alas 2 hanggang alas 3. Negosyo Time na. Ngunyan po, trabaho. So mga naghahanap po trabaho, gusto ta po na imbitaran as in ipaisip po sa inyong lugabos na ang LGU Daraga magkakaigwa po sinda ki job fair, trabaho sa Arangkada, Banwa. Gigibuhon po ini sa September 4, Miyerkules. Duman po ini sa Daraga Covered Court. Again po, sa mga interesado po na naghahanap ki trabaho, pwede po kamo magbitbit ki dakol na application, letters, at the same time po itong CV nindo, bio data, or kung ano pa man yan po, around sa credentials. Sa September 4 po, Miyerkules sa Daraga Covered Court, job fair brought to you by LGU Daraga, trabaho sa Arangkada, Banwa. And dakol po ang mga mapartisipar na mga companies po, arog kang Daily Overland, Natcor, Nelimer Maintenance, Sunwest, SM, Sutherland, Rural Bank of Ginobatan, Colonial Grill, and kadakol pa po, meron din pong mga gobyerno po na ma-attend duman government offices looking for people, especially po ang SSS PhilHealth and Pag-ibig na so gusto po mag-apply para sa raruan na po, yaon na din po sinda duman ma-facilitate. And of course, we are looking still for IT or ito pong IT teachers na naghahanap po kitrabaho, part-time or full-time. Ang SLTCFI po is looking for IT faculty or staff. So if ever po may mga kahaputan ka mo pag-abot duman sa job fair and vacancies po sa SLTCFI, you can connect with us po through the SLTCFI Job Placement Office, an arm of Department of Labor and Employment as school-based PESO or JPO. So for now po, back to you, Sir Diggs. Okay, so yan po ang opportunities for employment. Ano pang inahalata? Mag-ready na ka sa tuya mga curriculum vitae. Yes. And then, magduman sa mga lugar na sabi ka sa tuyang co-anchor. Yes. Na kung saan pwedeng mag-apply na trabaho. Yes. So, yan pa man po ginagawa sa programang Negosyo Time na. And yaon din sa tuya ang lady po. Yes, Sir Diggs. Ang designated officer kang opisina ngini para po i-diskutir ang mga programa na sa indang ginigibo para po mapagayon ang environment. Sabi nga ni, maging business friendly climate ang Albay. So, hapot ko kasubago ma'am, other than itong mga nangyari na ngani, nagagawa na improvement sa award from 14 to 9 and then igawa na kamong bagong investment and incentive code and then igawa na kamong advocacy through your radio program. Yes. Ano pa po itong mga plano kang lady po? May upcoming events in the Sir Diggs. Sige po. Sige po. Ano I-promote ko na rin po so upcoming event namin this Friday po. Friday? Yes po. So, all out na po. So, Wow. Itatauming suporta para sa mga negosyo o negosyanteng na interview namin po dito sa Lady Po Business Hour program. So aside from of course yung ma-feature sila doon sa aming first business magazine, tatawanan mi po pasindang chance na mag-participate po dito sa trade fair. First Lady Po Albay Trade Fair po sa Albay Astrodome, 8 in the morning until 3 p.m. po. So, wala po silang babayaran. Totally free po. We will provide them with meals, tables, and chairs. Kanya-kanya na lang po sila ng design ng kanilang So, ano booths. pong event? Ang pangarap Trade ng event fair. na yan? Ayan po. Naisip po namin yung Sarabay, Sabay, sa Albay. Pero yung Bay, B-U-Y. So, Sarabay, Sabay. sa Albay. Albay. Ayan. Since po itong mga... Sa Albay. Yes po. Ito po mga na-invite namin na mga business owners po. Lahat po ito dito talaga nagsimula Local. ng negosyo Wow. sa Albay. So Yan. these are all local businesses po. Ang galing. So mix po ito ng iba-ibang negosyo. May food business, may health, may health and wellness, may auto car services, may mga events place, Wow. may mga hotels, iba-iba po. Halo-halo po sinda. Multi-sectoral. Yes, multi-sectoral po.
And So yan po ang pinaka pangaran, pinaka activity na gigibuhon. Yes, this Ito Friday. sinasabi mong governor's Night. sa Night. Governor's Night din po. Part lang yan. Kaya, Part lang yan in din po. support to the Yes. Sarabay, Sabay, Sabay, sa Salbay. Albay. Yes. Sa Governor's Site naman po, doon namin i-launch yung aming business magazine po. Opo. And then, syempre, kasi hindi po namin sila agad nabigyan ng mga certificate of participation sa aming program. So, naisip ko na lang po Doon na na. maganda na rin na si Gov din po mismo yung magbigay sa kanila ng certificate. So, Wow. sinabayan na rin po namin ang launching ng aming magazine. So, Wow. media night na din po. Wow. So, we invited friends from the media po to also cover the event para po Anong oras mas po yan? ma-promote. This will be on Friday po, 6:30 po. Ng 6:30. Yes. Yung yes. Governor's Night. Opo, and media Pero night. yung trade fair, Morning. starting Morning the to whole day, afternoon. August Yes, 30. August 30. That will be gana on Friday. Opo. So, since dadagdag po ang edad ko sa Biyernes. Ayun, kasama Sabi ko gusto ko Happy kasama. birthday. pag Happy birthday, Miss Jamie. busy para tuloy-tuloy. Lagi tayong busy at magtatrabaho. Tapos sabay-sabay din ang Sinarabay-sabay ko handaan. na po para Governor's Night. Sabi ko parang maganda yata na busy ako sa birthday ko. So Wow. yan, sabay-sabay na po Alright. sa Friday. Sige Ayun po. And Okay. then continuous po. Siyempre, open po ang aming opisina just in case you need any form of training or any assistance po. All you have to do is write the governor and have it addressed to us. And kung may budget naman pong available, lahat naman Pwede. po gagawa natin ng paraan para ma-boost ang ating economy. Wow. Pero ngayon po, parang tinututukan ko yun nga to inspire and motivate people to open a business here in Albay. Siyempre, pag mas maraming negosyo ang nagbukas, mas Maraming- gaganda ang buhay ng yes. maraming tao. Yes. Mag-open Oo. tayo ng employment. Yes. Magagamit natin yung mga local produce natin dito, yung Correct. mga Raw materials. raw materials and all. So, yun po. Economic Dahil ka mo dollars. pong plano na mag-ibo, at least mga simple profile, economic profiles ka Yun mga po, LGU. Nasa Nasa plano. sarong brochure, Opo. gabos-gabos yan sa Albay, Yes, na pwede kaya mong... nagdi-data Meron na. collection. Once ma-complete po talaga Na- namin yaw na na mag-uugat, magsasanga-sanga ang gabos. Kaya sana Yan. mag-comply na po. Kasi tabang na rin kang probinsya Yes. sa mga munisipyo. Yes po. Para dahil na maghinuga kang mga yaon ng munisipyo. Plano mo po talaga yan, sir. So, mag-ibuning mga, kunyari, profile kan bawat LGU. And Yes. syempre ngayon po, pag may nagdidigdi na mga bisita, like what we did po nung pumunta dito yung mga youth leaders nung Australia, I gathered yung mga businesses po, like the best products that we have here, yung pili, yung Arcili ice cream, yung mga ganun po. Inipon po namin sila dyan sa Governor's Guest House. Pinasample po natin talaga sa mga foreign Bisita. And visitors natin. naging unforgettable yung moment Yes, na yun. na-appreciate po Bit-bit nila. And sabi ko po, pagbalik po nindo doon, ibalita nyo sa inyo yung mga, I also gathered all the contact numbers of the business. Okay, linkaging na Yes rin po. and networking. So, papatuloy po natin yung ganyan. And kung meron po tayong loop ngayon, pag may pumupuntang bisita, what we do is tourism po, baga, no? So, we Yes. show them the beautiful tourist spots. Gusto ko po mangyari in the future is mapagurunan mi po kan mga LEDIP officers sa Kada munisipyo. bubuo po namin na League of LEDIPOs na magkaigwa man po kitour sa mga investment areas po ng Yun, Albay. Let's say tama. po may madigdi na sarong investor. I'm interested with Abaca products. So magkakaigwa po kami kay mini tour na itutour po sinda around areas and businesses na nag-exist na pwede pong makapag-present sa INDA. Kang interest ka itong Yes po. Yes. Yes po. Alright. Parang ganun po ang plano kong gawin. Yan. So looking forward to have that. And then, syempre, gusto natin po lahat ng LGU sana magawa ng paraan na makakomply na doon sa sinasabi nating business one-stop shop. Okay. Para makapag-provide po tayo ng ease of doing business Yes. sa mga negosyante. Yes. And ma-maximize po natin yung resources natin to inform meron. everyone dun po sa mga pwede nilang makuhang benefits if they are compliant with the requirements po na hinihingi ng mga LGUs. Meron po kasi tayong tinatawag na minsan na tax amnesty, Yes, holidays, yung mga tax etc. holidays, tax incentives na hindi po alam ng maraming mga investors. Yes. So if we could use our resources po na mas Ma-attract ma-disseminate
pa itong information in different channels na meron po tayo, di makaka-attract po. Come na sa Albay. Yes po. And another thing po na ginagawa ng ating good governor ngayon, sir, is rini-resolve na po niya yung issue natin sa energy. Kuryente. Kuryente. Number 1 po yun. Magayon ba ang performance ng Aleco? Pero may disco. Merong So, upcoming announce renewable ko na rin po yun renewable na energy summit. Yes, Yan. di po tumitigil ang ating good governor na maghanap po ng ways on how we can resolve po itong ating challenge sa energy. Yes. So this coming September po, through our PPDC na nagtatrabaho po dito si Sir Arnold and yung iba-iba pa nating kasama dyan sa Yes. PGA, through the leadership of our good governor po, kumakausap po sila ng iba't ibang tao na pwede po makatulong sa atin. So we will be having this Renewable Energy Summit this coming September po. Ayan. So magayon po yan. If you will look at it, parang ang ginigibukang LED po sa mga nagdadangugan, no? Para siguro isipon po nindo ang trabaho ng LED po para po suportaran ng mga LGUs digdi sa Albay. Pero ang ano po kaya ng ultimate result is para po mapagayon ang environment, business environment sa Albay. Yes po. While it's working with the LGUs, pero ang pinaka-objective is negosyo pa rin. Correct. So siguro sa ngunyan, ako hagadan na si Miss Jamie Jamie. sa iyang Parting words. Sige, Para Miss po- Pwede Jamie. ba po magbalik, sir? Sure Magbalik naman. po ako dito pag igwa po ako promote. Sige Ayan Pasabihan po. mo lang kami. Yes, Ayan. thank you so much po. First of all, sa opportunity po na tinaunin doon sa Welcome kuya sa Aldaw na ini, Manila Opo, sir yes po. po. Para masabi man po sa mga tao kung ano man po ang importansya kan sa Muyang Baby Office, ang lady po sa probinsya ng Albay. Ano ang mga naitatabang miman po. And para po ma-promote na rin yung aming mga upcoming activities. So thank you so much po. Syempre, ang success po ng opisina ng LEDI po nakadepende po sa mga tabang as in suporta po kan mga LGUs. Tapos, syempre, ang mga pa-training me, ang mga pa-seminars me, makikita po ang bunga kainin na magayon kung ganyan nga po, may mga magayon na resulta ang mga pigsasalihan ta ng mga Competitions. mga competitions and ganyan po. So, ayan po, sir. Congratulations. Thank you so much. Thank you po din po Thank you sa so pangarang much. ng ACCI saka ang DCGBAM. Yes. Kami po nagpapasalamat sa More imong power. presensya Thank digdi you sa po. programang Negosyo Time. Salamat Alright. po. Okay. Thank So you. for now, Sir Diggs, thank you Miss Jamie po. And So- hopefully you will be coming back on your Yes po. upcoming Thank you. events. Sige po. Thank So you. for now po, Sir Diggs, imbitaran taman po giraray ang saro po sa mga kumbaga po siya po ang marketing director po kang Southern Luzon Marketing Director. Yes, kang SLTCFI kasi po ang SLTCFI ma-celebrar na po ini kay 34th year na po kasi na 34th year na 1990 po nagpuon ang SLTCFI. For now nagpuon sa pira lang na estudyante pero for now po 1,000 na din ang estudyante. So in short, ang tuyo niya Yan. is to promote Yes ang po. 34th anniversary. Para Ano yan? Ang promotion niya, gigibuhon niya through a song? pwede man po magkanta, pwede man po ini mag-violet at talented po ini Sir Diggs. Kumbaga kumbaga i-explain po and kumbaga i-share sa publiko ano ba ang pwedeng mahiling duman sa 34th anniversary kang SLTCFI. Data na po para pahalo yun Sir Diggs nagdadalagan ng oras. Ang marketing director kang SLTCFI si Mr. Jansen T. Gonzalez. Sir Jansen, maray na hapon. Okay, good afternoon, sir. Ma'am Let, good afternoon. Good Thank you so much po sa pag-invite dito sa programa niyo, Negosyo Time na. Yan. Maraming salamat po. Ako naman si Mr. Jansen, di ba? Nandito ako to promote in behalf of Southern Luzon Technological College Foundation through our school president, Ma'am Rosemary Quintore. Yan. Congratulations pala yes. kay Rose. Yes Opo. po. Ano itong award na nakuha niya? Naka- Sa Very Heroes lately? Award, Asian Yes po. Heroes Award po. Asian Heroes Award. Creating Yan. impact for the education and of course, syempre sa business sector as a leader po. Salute to you po, Press Rosemary. Congratulations kay Ma'am Rose. Ayun, actually is a Foundation Day this coming September 4 na kung saan yung theme natin is Celebrating Legacy, Inspiring the Future. Ayun, kumbaga, ang Southern Luzon Technological College Foundation at SLTCFI, keep your dreams alive. Ayun. Okay. Since this is an invitation, ano ang ma-expect
Alam mo, ano ba mga invitees? Aha. Anong ma-expect na mahiling, madadango? Opo. Actually po yung foundation day namin, mayroon tayong mass demonstration sa morning. And ang pinaka-big event din namin is the birthday celebration po na ni Ma'am Rosemary Kentoray. Yun. Sabay po yan. Nabalisan ko garo, kadaklang ng activities mo niya, naka-anchor sa birthday. Ano? Si Miss Jenny. Si Miss Jenny, Yes. birthday niya man. Opo. Oo, sige po. Aside from that, syempre nagsimula po yung SL. Nagsimula din ako 2006 sa SL. Ang estudyante namin is 200 plus. Sa ngayon po, mayroon na kaming 2,000 plus na students from junior high school to college, and nagkaroon na rin ng branches yung Southern Luzon. Ayan. Ayun. Kaya nag-start po ako sa SL as a janitor hanggang naging marketing director sa tulong po ng school, and marami na po din natutulungan. Na bagong Oh, yes. And then, trying to explore new opportunities Yes sa po. entertainment industry. Yes. Kakanta siya. Kaya yung school namin is tinatawag po siya na 3-in-1 school, na kung saan kompleto Ricardos na po. Mayroon tayong school, trainings, and employment. Na kung saan hindi lang dapat obligasyon ng isang school, after makagraduate, bahala ka. Kami iba po. You have to prepare your resume for your job for the next day. Yun. Kaya yun po ang pinakamas maganda, na talagang yan ang aims ni Ma'am Rose, to help Ayan. hindi lamang sa education, pagdating sa trabaho dapat. Merong Kaya, trabaho. yes. Kaya malaking tulong po. And itong celebration natin, dapat i-invite din natin lahat. You can visit po sa school, and may mga different trainings na opportunities sa school, and also for scholarship. Libre. Yes po. Libre po yung pag-aaral sa school, and mayroon ka pang allowance na 9,000 every semester. Kaya yan. Ano po yan? Part kang TESDA program? Yes po. Part po siya ng TESDA program. And mayroon pa tayong mga available slots para doon sa mga gusto po, at sa mga nakikinig at saka nanonood sa atin. Okay, kung hindi pa po tayo nakapag-enroll in college, time na po na pwede tayong makahabol hanggang September 1. Anong requirements duman sa mga interested na mga scholars? Okay, doon naman po sa mga interested to avail this scholarship, okay, dapat graduate po ng grade 12. Okay, graduate ng grade 12, dalhin lang po yung high school card, good moral, and photocopy of birth certificate. So, anong mga courses ang available under this program? Okay. Dito, under naman po sa 3-year diploma, mayroon tayong 3-year diploma in computer programming and software technology, na kung saan ladderized po ito in 4-year course. Okay. Mayroon din po tayong 3-year diploma in tourism. Okay, sa mga gusto pong mag-avail, lahat po ito is ladderized into 4 years or bachelor. Ano po ta 3-year course pero ladderized in 4 years? Okay. Ano gusto sabihin? Yung program po, nakakonect siya into a degree course, galing siya ng TESDA. Yes po. Every And then, semester po, Sir Diggs, igwa kang papasaran na Yes, qualification. Why is it called 3-year course and yet ladderized po for siya 4 years? sa CHED. yes po, pwede siya sa CHED. Okay, after yung subject and then yung curriculum niya, nakakonect na po doon para sa 4 years. So, if pinili po kang estudyante na mag 4-year course, Yes, tapos na pwede. siya kang tulong taon, pwede po siya mag-degree course. Madagdag na lang siyang 1 year. Para po, In 4 years po, pwede siyang makakuha ng 2 diploma. Okay, after makagraduate siya ng 3-year diploma, 4th year college na siya in Degree na bachelor. yan. Degree Yes na po, siya. degree. Ayun. Kaya yun, mas maraming opportunity ang naghihintay. Okay, kaya yun po ang ano namin is keep at SLTCFI, keep your dreams alive. So, gusto sabihin kay Do, you need not pursue the 4-year course. After Pwede. 3 years, pwede ka nang magtrabaho. Yes Iba ka po. ng diploma. Yes. But for greater opportunities in the future, pwede mong i-pursue sa 4th year. Yes. And kagandahan din dito sa 3-year diploma natin, every semester po, mayroon tayong NC2 na marireceive. Kaya in 3 years, mayroon siyang 6 na NC2. Ayan. So, bit-bit niya na. Qualification Yes po. niya na yun. Edge niya na yun. Ano po? Okay. Kaya malaking Alright. tulong po ito, lalong-lalo na sa talagang hindi kaya na makapag-tapos in college. Ito na po yung way na para makapag-enroll po sila. Ang NC,
Kung sa iba yan, ang gustong sabihin, non-compliance. Hindi na- makapasa. Sa Indo, anong gusto mo? National Certification Level 2 under po sa From TESDA. Maray na yan na klaro. Maray nang malinaw, Kasi Sir kung Vic. nag-enroll, okay lang pala yan. Hindi mas hindi ako Competent. mag-comply. Non-compliance. Linawin na. Anyway, back to you, Sir Johnson. Sa September 4 po, anong mangyayari? Yung first event, 6 o'clock, ano itong mangyayari? Okay, may foot parade po tayo. Foot parade. Okay, ikot po tayo dito sa Legazpi. And then this is the first time din kasi how many years na hindi tayo nakapagparada. Okay, ngayon ginawa na rin natin ulit for a foot parade po 6:30 in the morning. After the foot parade po, may mass po tayo sa school. Sa inang Siyempre, ruta kang foot parade. Ligas. Okay, Legazpi area, dadaan po tayo ng Ayala Malls, ikot lang naman Legazpi Port. Okay, babalik po tayo sa Halit po lang. Opo, kasi Dahil masyado ma-disrupt ang traffic. yes po, kasi siyempre number one po is ingatan din natin yung estudyante kasi hindi natin alam yung panahon. Yes, biglang uulan, iinit bigla para doon. Kaya ingatan din natin yung health ng mga estudyante. Kaya very short lang po yung parade po Iyo, natin. kasi parada yan, bako man yan ni Dungso. Turumbahan. Ano? Opo. Tama kasi. Sunod, Sir Jensen, anong mangyayari? Okay, after the mass po, mayroon tayong mass demonstration competition. Okay, by course and also for after that, may marami pa tayong competition for this morning as a morning event. And then yun nga ang abangan natin yung siyempre ang birthday celebration ni Ma'am. Partnership Po, nights. lahat po ng mga partners ni Ma'am. And then also for ACCI members siyempre, join din po during that time. And gaganapin po natin ito sa Casablanca Hotel po. Ayan. Okay. So, looking forward to have that September Yes, 4. opo. And yung Friday po, kay Miss Jamie yung It's sabay. birthday also ni Ma'am. Salbay. Okay. Thank you so much. Alas 3 na naman. Hagadan na si Sir Jansen ka sa iyang Parting words Sige, or Sir parting Jansen. song or parting dance. You can song, You can Sir choose. Jansen. Pumili kung anong gusto mo. Okay. Sa lahat mo ng mga nanonood, nakikinig po dito, syempre, alam naman natin. Lahat po na information, lalo na dito sa Negosyo Time na marami po tayong natutunan. Kaya nandito din po ako to promote Southern Luzon Technological College Foundation. You can visit po sa school namin. Matatagpuan po sa Barangay 33 Piñaranda, Legazpi City. Okay, magpapaalam na rin po kami. Thank you so much and God bless all po. Okay, thank you. And sa ato yung mga guests, yan pa man si Jamie, yan si Miss- Jansen. Yes, Salamat po sa pag participar din sa programang Negosyo Time na. Sigurado po na dako na nandoon ang sa tuyang mga paradango para po mas lalong mapakaray ang sa indang pagninegosyo. Sa liwat po, yaon si Hanilet Opo, para see you sa next iyang week parting po. words. Yes po, mga kanegosyo time na, see you next week po. And hopefully, mas magiging inspirado kita sin maugma ang satuyang pagnenegosyo. Lalo na po ngunyan po, naaraman ta na igwa kita naman ki baby na opisina, pero dakula po ang naging ambag para sa kadaklan, lalo na po duman sa CMCI na award po na tigtao sa satuyang mga LGUs, lalo na sa Legazpi and Province of Albay. And congratulations po sa agabos po ng mga nanggarana. And hopefully, mas maglalangkaw ang satuyang ranking next year. Sige po, Sir Okay, Diggs. hindi na po nagtatapos ang satuyang programa. Hopefully, naging kapakipakinabang ang satuyang pagrulay. See you again next week, same time, same day, dig sa programang Negosyo Time na. Yes. You died, Jesus,